again, ladies and gentlemen, shall we all welcome our 72 lovely couples.
Maraming salamat po. You may now take your seats. At this point in time, may we request our dear City Civil Registrar and Chairman of the Working Committee, our Masana Client, Ms. Lovely Picasso Pilias, to give the welcome remarks and also to recognize and introduce to all of us the 72 would-be couples. Our visionary, hardworking, millennial city mayor, and today's solemnizing officer, Mayor Art Ryan C. Celeste. Our equally supportive and hardworking city vice mayor, Mayor Jose Antonio Miguel Y. Perez. Our former mayor and mentor, Mayor Arthur F. Celeste, kasama po nila kanyang may bahay, Ma'am Chloe. Our hardworking and supportive Provincial Statistics Officer from the Philippine Statistics Authority, Sir Edgar F. Arbete. Our ever-supportive City Councilors na narito po ngayon, Councilor Apolonia Batay, Councilor Carol Dizon Sison, Councilor Michelle Sison Sinodera, Councilor Joselito Jojo Contelera, Councilor Trino Batrado, Councilor Berna Rabago, Councilor Oscar Boni, Councilor Romel Lanoy, Councilor Dalia De Leon, Councilor Alfred Felix De Castro, Councilor Raul Bakay, and Councilor Labyrinth Bernabe. Kailangan po silang pamitin lahat dahil sila po mismo ay pinuntahan ko upang humingi namin yung mga regalo. And of course, sa ating mga punong barangay na narito, our PNP Chief, Police Lieutenant Colonel Ariel C. Mercilio, our City Administrator, Dr. Elidu Igaliado, our dear consultants, our supporting department heads, assistant department heads, section chief, who all pledged and gave monetary contributions na di mandatory po. Si Kagawad Marsan, nandito po, nakita ko rin po sa table, si Madam Shina. Si Ma'am Laverly, na taon-taon tuming kasalambayan na naging sponsor. Ang iba po natin mga sponsor na nagbigay ng tulong, ang Totoo Enterprise, ang ating General Manager ng Water District, si Atty. Nap, at sa marami pa po iba na nagbigay ng mga regalo. May civil registry family na sa simula pa, mula October, nag-ahanda na po para sa napakalaking handaan sa araw na ito. Special mention po kina Karen, Ate Beth, Jonard, at sa lahat ng aming mga officers and staff. Of course, ang technical working group na iba't ibang departamento na nagtulong-tulong upang may sanatuparan ang kasalan nito. Ang Mayor's Office, ang Administrator's Office, ang ating Information Office, ang Philippine National Police, ang Budget Office, MIS, General Services Office, CDRRMO, HRMO, Tourism Office, and of course, POSO, kung saan may mga COPAs dahil sa sudden change ng venue, hindi po natin matawagan ang inyong mga cellphone. Isang tawag ko lang po dyan na ang POSO, kaya kayo ay napuntahan at nakasuhang lahat. Maraming salamat, Mama. And of course, sa napakagandang dekorasyon, special mention si
friendship, family, at dalawang tao that they are in it to forever. Ladies and gentlemen, akin pong ipapakilala sa inyo ng mabilisan ang mga ikakasal. Pag tinawag ko ang inyong pangalan, maaari kong kayo tumayo upang kayo ay ma-acknowledge. So sisimulan ko sa ating couple number 1, si Kevin Guevara at si Benjamin Rapidos. Palakpakan din natin sila. Maria Dulcete and Mary Grace Vegas. Renato Pamo and Carmina Villanueva. Jessie Jimenez and Sherry Bristol. Robert Biray and Angelina Bristol. Dante Reside Jr. and Tina De Ocampo. Charles Belior and Joy Carbonell. Danny Boy, Kit Anya and Yuay Puso. Gerald Rosales and Donald Quebrad. Austin Wayne Lomo and Aileen Vidal. Enrique Acaluran and Christian Albacay. Henry Pabo at Sharon Cabatito. George Navarra and Rebecca Rabadon. Gerald Agra and Rina Casuya. Edward Castello and Angela Janine Aquino Nagret. Warren Perocho Mabali at Roselda Lapase. Daniel Navarro and Maria Teresa Rapidos. Roger De La Cruz and Gina Letmo. Julio Alcangel and Sharon Lanin. Domingo Barangaya and Kimberly Masis. Albert Roqueta Peralta and Lorna Mamanaan. Jonathan Laurilia and Diana Palicua. Edwin Raba and Annalyn Tesio. Rodolfo Cada and Lindsay Ramos. Renato Cordeño and Judy Bielsa. Richard Quinez and Donna Aquino. Joey Alvarez and Rialyn Villanueva. Jessie Novera Pedil at Maria Charmaine Acolevet Lava. Virtan Cacal and Eloteria Sison. Ramon Magno and Maria Elizabeth Volante. Danilo Luis Jr. at Gilbey Banjon. Raymar Mbake and Mary J. Lumibao. Jerome Bulelaja at Ruth Anonia Matupay. J. Mardelio Caluya and Rhea Reyes Mawili. Dominador Ambrosio and Chano Manduca. Benedicto Balange and Mary Grace Ulay. Herwin Macon and Saidel Buenavista. Alberto Rivera and Diana Rose Romero. Berlilio Rubio and John Lee Abuyuan. Rudy Amora and Marjorie Salazar. R.B. Rodriguez and Jollibee Verano. Paulo Lipuana and Jessica Di Castro. Absalon Legazpi and Vanessa Gagana. Gemma Ramirez San Juan and Joanna Palilotar. Adelito Ambrosio at Lisa Joy Uniendo. Michael Ledosma at Annalyn Salvatona. Roland Itibal and Julian Papala. Junay Babonsa at Ferdinisa Valleza. Danjo Guzman and Angelica Akbay.
Richard Calaksan and Annabel Navarra, Janet Melo and Melchor Michon and Lizelle Ragel, Lester Reyes and Jessica Balogon, and last but not the least, Dexter Melines and Gian Alcantara. Meron po ba akong hindi natawa o may pakilala na makikakasal sa araw nito? Okay. Maaari ko po bang patayuin ang lahat ng mga ikakasal sa umagang ito? Mahal na Mayor, akin pong ipinipresenta sa inyo ang itong po nakakasal ninyo ng pumili na sila ay makasal sa araw na ito. Palakpakan po natin ang mga ikakasal. And now, let us listen for a short message from our solemnizing officer, our beloved City Mayor, Honorable R. Brian C. Celeste. Magandang umaga po sa ating lahat. Pwede na po tayo umupo. Sana all ikakasal kayo. Siguro susunod na ako mga 3 taon pa. Uunahan pa ako ni Vice Mayor Anton. Baka in 2 years, tingog na ako. Bago ako magsimula sa ating maikling mensahe para sa ating mga ikakasal ngayon, kaya niyo akong pagiging ang ating mga kasama sa harapan. Of course, ang ating bisita sa probinsya na nandito po, ang PSA Chief, Sir Edgar Norberte. Maraming salamat, Sir, sa inyong pagdalo. Sa ating Vice Alcalde, Vice Mayor Don Perez, na nire-representa ni Ma'am Gina Lopez. Sa ating mga konsekal na nandito ngayon, na napakasipag, 6:30 pa lang, nandito na po, Attorney Sergio Badrado, Ma'am Michelle Season Segundera, Ma'am Carol Dizon Season, at Ma'am Apple Bakay. Gusto ko rin pagkitin ang ating napakasipag na hepe na walang sawang natuhuli ng mga motor na walang helmet. Nandito si Chief Arbel Merculio. I-remind kayo na kahit bago kayong kasal, isuot niyo pa rin ang helmet ninyo. Gusto ko rin po banggitin ang mga NGO family na nandito ngayon, ang ating mga department heads, at ang ating mga kapitanes, ang aking mga magulang, ang aking mga idolo. Nandito si former Mayor Arthur Celeste, at ang aking napakagandang inay na mapagmahal. Nandito si Mama Chloe Celeste. At sa ating mga 17 na ikakasal ngayon, sa inyong mga bisita, isang napakagandang umaga po sa ating lahat. And advance Happy Valentine's sa inyo lahat. Uunahan ko lang po kayo. Itong kasalang bayan natin ay dapat gagawin sana sa Hundred Islands. Pero
may dalawang pinaka-importanteng araw. Yung unang araw na importante ay ang araw na nakilala niyo ang inyong mamahalin buong buhay ninyo. At ang pangalawang araw na importante sa isang kwento ng pagmamahalan ay yung araw na papakasalan ko siya. Alam niyo po, hindi pa po ako kasal. Pero kahit hindi pa po ako kasal, alam ko na po ang sikreto ng isang relasyon na tumatagal. Huwag niyo pong ipangako sa inyo magsingiro na magiging perfecto ang relasyon niyo. Hindi po totoo yun. Unang pagsisinungaling kayo ng asawa ninyo pag sinabi na yun. Aabot din po tayo, kasi ako naman magkakarelasyon, sa punto na hindi pagkakaintindihan. Lahat po tayo ay mag-aaway, at yan po ay totoo. At yan din po ay normal sa isang relasyon. Ang ipangako nyo sa inyong asawa na kahit ano pa man ang mangyari sa ating buhay, sa inyong buhay, ang ipapangako nyo sa inyong sa inyong magiging asawa ay mamahalin nyo ang isa't isa sa abot ng inyong makakaya. Pag may tiwala kayo sa inyong relasyon, lahat ay posible. Pero pag gusto nyo ng buhay na madali, mahalin ninyo ang inyong asawa. Sana ang pagmamahalan na ipapakita niyo ngayong araw na ito at sa susunod na taon ay maging inspirasyon sa inyong mga anak at maging inspirasyon para sa akin. Na pagdating ng panahon na ako'y ikakasal, kayo, lahat po kayo ay aking magiging inspirasyon. Hindi ko na pahabain ang aking mensahe ngayong araw na ito. Alam niyo naman po, kulang pa ako sa experience. Hindi tulad ng aking ama noon na ilang taon na ang kanyang experience sa maging bilang isang asawa. So, bago ko tapusin ang aking mensahe, gusto ko lang i-wish sa inyo, I wish you all the best. I wish to congratulate you. I wish you all a story with a happy ending and the wisdom to look for it. Maraming salamat po sa inyong lahat. Magandang araw sa ating lahat. In advance, Happy Valentine's sa ating lahat na nandito ngayong araw na ito. Kaya mabuhay po ang ikaasa. Maraming salamat po, Mayor Art, Brian C. Celeste Muli. Palakpakan po natin. Ngayon po ay pinipilit po namin
na gustong mag-object sa 70 na ikakasal natin ngayong araw na ito? Meron po ba? Kung wala, ituloy na po natin ang kasalan. Maaari po bang hawakan ang mga lalaking ikakasal ang kamay ng kanilang mga katipan at sagutin ang bawat katanungan? Kayong mga lalaki, tinatanggap niyo ba ang inyong katipan na maging tunay ninyong asawa? Opo, Mayor. Opo, Mayor. Ng buong pag-ibig at karangalan? Opo, Mayor. Opo, Mayor. Ng buong tungkulin at paglilingkod? Opo, Mayor. Ng buong pananampalataya at pagkiling? Opo, Mayor. Upang mabuhay na kasama niya? Opo, Mayor. At mamahalin siya sa hirap at ginhawa habang buhay? Opo, Mayor. Kayong mga babae, tinatanggap niyo ba ang inyong katipan na maging tunay at legal ninyong asawa? Wala po, hindi pa po sigurado. Ng buong pag-ibig at karangalan, ng buong tungkulin at paglilingkod, ng buong pananampalataya at pagkiling upang mabuhay na kasama niya at mamahalin siya sa hirap at ginhawa habang buhay. Good. May request po yung aming mga ushers and usherettes. Pag-i-distribute na rin po yung misa at yung misalet and of course yung aras para sa ating mga vocals. Hinihiling po namin ang lahat po ng ating mga vocals. Sumabay naman po kayo sa ating pong pagsagot kung may tinatanong po sa inyo ang ating solemnizing officer. Okay, so sa mga ushers at usherettes, pag-i-check lang po kung meron na po aras po ang lahat ng mga ikakasal. At yung isa-let po ninyo sa mga ikakasal, kung maaari po ay kung saan po yung inyong po mga isa-let para po sabay-sabay kayo sasagot. Request na po sana namin yung mga photographer. Muli po, katulad po ng aming pagiging usap po kanina, kung maaari ang lahat po ng mga pamilya, kaibigan na nandito ngayon, please lang po, we have official photographers. Huwag po kayong mag-alala sa mga pictures po ng inyong mga mahal sa buhay na ikakasal. Dahil meron po tayong mga official photographers na kukuha ng kanilang mga photos habang sinasagawa po ang seremonya. Maraming salamat po. So pagkatapos po ng seremonya ng aras, naiintindihan naman po namin kayo ng pagkakataon na makakuha po ng photos. Maraming salamat po. We need to usherettes
simbolo ng ating kayamanan. Ihanapin ko sa iyo, tataguyod ko ang ating pamilya na bubuin ng may kasapatan. At gagawin ko ang lahat upang ikaw ay maging masaya sa aking piling. May nauna na. Excited ka na. Sa mga natira, sundan niyo po ako. Tanggapin mo ang aras na ito. Tanggapin mo ang aras na ito. Bilang simbolo ng ating kayamanan, bilang simbolo ng ating kayamanan, pinapangako ko sa iyo, Pinapangako ko sa iyo na itataguhin ko ang ating pamilya na bubuuin ng may kasapatan at gagawin ko ang lahat upang ikaw ay laging masaya sa aking piling. Sa mga babae naman po, sundan po ako. Sa mga kabainan, ang inakasan naman po ang boses at yung mga kalalakihan kanina kanina. Hindi kayo magpapatalo. Maraming salamat. Salamat. Tinatanggap ko Tinatanggap ko ang aras na ito ang aras na ito bilang simbolo bilang simbolo ng iyong pagmamahal. ng iyong pagmamahal, Akin din itinatalaga aking itinatalaga sa iyo sa iyo na ako na ako ay magiging mabuting may bahay ay magiging mabuting may bahay at gayon din at gayon din sa kapakanan sa kapakanan ng ating mga magiging anak. sa ating mga magiging anak. Hindi ko wawaldasin Hindi ko wawadasin ang salapi ang sarili na iyong ipagkakaloob sa akin. na iyong ipagkakaloob sa akin. Gagamitin ko ito Gagamitin ko ito sa ikabubuti sa ikabubuti at kapakanan at kapakanan ng
Banggitin ninyo ang pangalan ng inyong katipan. Kevin, Isuot mo ang singsing na ito isuot mo ang singsing na ito bilang tanda ng aking pagmamahal bilang tanda ng aking pagmamahal at katapatan sa iyo. at katapatan sa iyo. Pakaingatan mo ito Makaingatan mo ito tulad ng pag-iingat ko sa iyo. tulad ng pag-iingat ko sa iyo. Ito ang simbolo ng ating pag-iibigan Ito ang simbolo ng ating pag-iibigan. hanggat tayo ay nabubuhay. Hanggat tayo'y nabubuhay, Walang makakapaghiwalay sa atin walang makakapaghiwalay sa atin sa hirap o ginhawa, sa hirap o ginhawa, sa kalusugan o karamdaman, sa kalusugan o karamdaman, sa kagalakan o kalungkutan, sa kagalakan o kalungkutan, at sa anumang pagsubok at sa anumang pagsubok na darating sa ating buhay. na darating sa ating buhay. Kamatayan na ang makakapaghiwalay sa atin. Kamatayan lang ang makakapaghiwalay sa atin. Manatili pa rin nakatayo ang ating mga nabasal. And by the powers vested in me as the City Mayor of Alaminos, I now pronounce you husband and wife. Congratulations po. Muli po bigyan natin ng masigaw at palakpakan ang ating mga bagong kasal. Mabuhay po kayo lahat. Pero, bago po natin gawing legal ang kasal na ito, lahat ng ating magsingiro ay magbibigay ng halik ng 5 segundo. Pantayan niyo sila. Ang bibitaw, iligal ang kasal nila. Kaya sa ating mga kalalakihan, you may now kiss the bride. 1, 2, May request po mga Diyos. 3, Hindi na daw po ninyo kung sino ang 4, may pinakamatagal. Ayan. 4 and a half. Ano ba schedule ko next week? Ay, okay. Mag-isa pa tayo ha. 5. Congratulations po sa inyong lahat. Mabuhay ang bagong kasal. Congratulations to all of you. Ngayon naman, maaari po muna tayo magsiupo para pakinggan naman ang mensahe ng ating Congressman, Provincial Statistics Officer, Mr. Edgar M. Marmerte. Honorable Art Brian Sisbuste, members of the Sangguniang Bayan, department heads, liga ng liga ng barangay na nandito ngayon, our very active CBC Registrar, Ms. Lovely de Castro Mills, and her staff, our very lucky and very happy couples, parents, principals, sponsors, dear friends, ladies and gentlemen, good morning. Pursuant to Commission Number 62,
by former President Corazon C. Aquino, and by virtue of the PEC Office Memorandum Number 2020-01, the Philippine Statistics Authority enjoins the participation of local government units and city municipal civil registrars in the observance of the 2015 Civil Registration Act. Sa buong buwan ng Pebrero, may nakaline up na mga activities ang ating mga local civil registry office at maging ng Philippine Statistics Authority. Highlights of said activity include tandaan o Motorcade celebration, information campaign, tandaan o mobile registration, civil registration fees, at mass reading or kasala ng bayan na ginaganap na yun. The 2020 Civil Registration Month aims to enhance nationwide awareness and remind the citizenry of their duty to register acts and events concerning their status as well as uphold continuous acquisition of the legal, administrative, and statistical knowledge of civil registry documents, such as birth, death, and marriage certificate. This year marks the 30th Civil Registration Month, bearing the theme Sweeping Civil Registration and Vital Statistics, CRTS, by increasing new trends in the fourth industrial revolution. Bilang pag-iisa sa global advocacy o pagkaitigan at pagkain, layunin ng ating pamahalaan na lahat ng mamamayan ay may tamang rehistro ang tumaas pa ang kamalayan tungkol sa kalagayan at civil registration sa buhay ng bawat Pilipino. The civil registration system in the Philippines was established on February 27, 1991 by virtue of Act Number 3 Civil Title on Law on Civil Registry of Civil Status. Layunin ng batas na ito na magkakaroon ng tuloy-tuloy at maayos ang pagtatala ng mga kapananakan na sa ibang na kaugnayan sa estado ng bawat individual. Philippine Statistics Authority or PEC shall be the central statistical authority of the Philippine government of primary data collection and administration civil registration function in the country as provided for Republic Act 8625. From among its major functions, the issuance of civil registry documents continues to be the central point of service of the PEC. In collaboration with local civil registry offices in our province, PEC Pangasinan Provincial Office has established 15 batch service billing system outlets. We have number 1, Impacta, Mani, Ulila, Agda, at Maraming City dito sa District 1. Pwede na kayo mag-apply ng mga dokumento ninyo at ipaprocess ng PEC International. Then sa District 2, Buganyon, District 3, Santa Cruz, District 4, Umagan, District 5, Agdala, Abang, Isig, Manalita. Then sa
Yun yung iba ng Kristo, ipaparating yung expression po natin. Sa pagkakataon ito, nais ko ipabot ang ating pagbati at pasasalamat kay City Mayor Art Brian Zielinski, maging sa kanyang mga kasama sa ang rules of the board ng government ng Alaminos. Muli, sa pagpapati sa inyo lahat ng ating 13th civil registration na mabuhay ang mga bagong kasal. Thank you for that very informative and inspiring message, sir. Muli po, palakpakan po natin si Mr. Edward M. Mernerde. At this juncture, let us listen to the message of our City Councilor Attorney Cirilo Van. Sige. Salamat din. Kumusta ka nga pa konti? Ako pwede na puro na kayo sa ito, ha? Baka dati mana ko, ako nito kayo sa umay. Magpapatawa na natin na may bibigan sa bulan sa kaya ganyan. Muna kami siyempre kapahawak kayo na ang kasaratan ng tao, hindi nakapagyan tayo, hindi relatives tayo, hindi kagayin tayo, hindi nyo, may tumakay, hindi pa nagkasalita ka, may bata pinagamin, na tayo magkasal. Congratulations po! Sa tuwing kami ng Pinisaya ako, nag-text nga ako Vice Mayor na nagdati meeting na di amin nga Vice Mayor si Pangasinan. Dati kami na Vice Mayor tayo, kaya talaga Vice Mayor. Isot ni Presidente Tiro nga Vice Mayor di Provincia sa Pangasinan. Kasi na yung pagpagana, kung tawag din sa kanyayo, lahat na makalagay data, yung nirepresent ko iso na ako pagkanakataw para maitutuli sa kanyayo. Sa pinita ako, kaya doon panayawan, ganito ka tayo. Siyempre, lahat ay nalaging nagtubig na mayor tayo. Ay sulit-sulit na isang office sa Tanaldaw, ipinaka sa iyo, Honorable Mayor Art Brian Zielinski. Kasama na kapalawa, siyempre, dahil janitor ko, yung former mayor tayo, former mayor Art Zielinski. Yan yung Madam Chloe na business ko sa natuya ako, naging pinatuwa ng councilors, Councilor Michelle Sigundera, Councilor Carol Dizon Sison, Councilor Apple Patay, natuya ako ni Dayjay Promotor, David Ocasio, Madam Natalie Melies. Of course, ito yung provincial officer tayo, provincial officer, Sir Edgar Lomberte. Medyo nagagandahim tayo ako, kapag-atantay, awat ni ang amumunga na mga implementar tayo ng Pelaginos, ang amumunga nga Titiri Titungits. Sir Arnel Benroyo. Sir. Naging department heads tayo. Naging puro marami nga nakita. Nagtatali kong pare, nakapong Roger Mandula, di Kapatuan. Nagtapo ni Kapitan Trini Soriano San Vicente. Sundari na ito mga kagawad ko na para kaya ako. May pagkabi ka talaga kaya ako. Kasi magkakatay ako, ni ang Vice Mayor, nakakamadalay, dito okasyon, at importante nga na
Di ka pilipinan na sa pagpunta niya nabilin na siya, isulit na isang officer, at ito'y inuwi sulat ng testigo, ipangako yung dito sa mga nga uri ang nangyari hanggang tumutin din na lipunto nga sa kayo ang asawa at sinakit na kayo sinakit ko na. Ang narami nila ay amok na nagkaroon natin pagpipinag sa atin, hindi makita din punto na saktat na asawa. Lalo nung babae na saktat na lalaki. Nasa natin din mo, aliti pinila yung pagkakit, tadi matang papapunan yung pinila. Tututuma, pagsabot natin ang ikas kasaran, sa mga itutilisahe, hindi po mamayang din mga itutilisahe ako. Tawag pa yung din ang pala ang asawa, naging mayak din na may bayag ng 2 bulan. Kasi basta natin isa kapalan sila lang. Yan. Dan nagkalawa kayo. Kaya kung adi seryoso ang pagbabi ako, di may isa na amok na sikreto na magpabayad ni pagkakadot ng asawa na iniwala ni may isa. Dapat magtiwala ka ni Mr. Mo. Yan. Bawat man din nasibay mo, atayuman ni Mr. Mo, atayuman ni Mrs. Mo, na iniwala at mapagpapawin. Ano nagtunak ni Mr. Mo, nagtunak ni Mrs. Mo, ay pagpapagyan ni Hanya na parang ginawa na niya. Sumala niya ako, pagkatiwala yung may isa, sa niyo ang pagpapawin at pagpumayan ni parang kabayo. Tatak, kung na iniwala, yung pagpapagay sa sikreto, siguro ang kailangan yung mga nag-asawa ng trabaho niya. Ano yung pagpapawin ng iniwala? Kayo ako mga lalaki, ako lalo na nag-ipilyo, nadali pilihan na ako, magpapatawa natin ako, mas kayo na kakarami pinululoko, nadali ka kumamin na pag-iibinan, ang kaya ang pagpapagil ng misisyo. Ang muna niya, ang pag-iibinan. Sa mga dating pipilyo, maraming pinipilyo, sa gusto, ang kaya ang pagpapagil ng misisyo. Mura na yung nangyari. Dahil sipon nyo, sa ilit nyo, patayin nyo, na manirapi, lubungin ni sirupin pa nyo. Tata, mabilang ka ng pinita kayo, at ang ginagawa ng pinita kayo, kamangin ka ni Mami number 12. Nanonood ka ni Mrs. Mo, hanggang mamamin. Mura na yung nangyari, hanggang mamamin. Mura pipito na talatan mo, hanggang mamamin. Yan. Ito disgrasya siya na paangat ka, at nadali mo, hindi ka kumanmen. Kumanmen number 13, wala na. May mami ka bilang, yan naramitan. Hindi na ka. Tama yan. Ang mula siya siya, bababae ko na, pati ninino mo, ano niya pa doon, kapitan, di ka pa ang bababae na tunamon. Pati na ang tulali ka po sa kanya nila, ang bababae na tunamon. Ilamay mo namin ang magmumon, ha? Yung mga ay, nangawala na niya ako. Hindi na kayo na, ang buhok na natin pa sa kasasata, pipinatag kayo na iso na, ito na para pipinatag kayo, na niyong mababawasan yan, ha? Okay? Kailangan ako, congratulations ka niya. Maraming salamat, City Councilor, Attorney Silvio Badranok. Palakpakan po natin. And now, ladies and gentlemen, this Kasalabayan is one of his legacy. He is really trying to give importance to the family as one of the important component of a community. May we now have, ladies and gentlemen, our former City Mayor Arthur F. Celeste. Palakpakan po natin. Salamat. Ako na ipagkaroon ako nagsalita ito yung tata na ang sabi. Amok na nakamulo nakagudo ka ngayon, titulog pa kanya. Tamok na alas 6 yan sapa, natiwid. Amok na kayo pa yung nangangaan, di ang sapa. Ngayon, tatak tinawag na
Minister tayo, ni Apo Lovely Di Castro Willis, na kunana, Sir, ninong ka kagita 70 nga nagkasarapatan ng asawa ko na. Kunaman, kadisgrasya to yan. Masapon, siyempre nga magitindak isa ka lima kaso kanya yung mga mga. Imbang kabilang salita ng dito, mahal ko ma, agawin na tatay kayo, yung pinagsalita ng dito, nalain na talaga tayo. Talaga nga, para lang kapag gastusan na ta. Dahil di gastusan ng bigat, kung ang Valentine's Day, di Batango, di Manila, imbis na mga kami kay Shangri-La, mga kami lang ang may turo-turo, ibakit na ngayon, kaya alam po ninyo, mga minamahal kong kababayan, isa po ito sa okasyon na pinag-ahandaan ng ating lugar na pamahalaan. Every year, marami tayo po ang bayan ang may laging pinakamaraming kinakasal sa buong Pilipinas o sa buong regional o sa buong Pangasinan. Dahil ang inyong pong lugar na pamahalaan, talaga pong naglalaan sila ng oras at tulong para po sa lahat ng mga kinakasal tuwing panahon ng Pebrero. Tapos natataan po, ang Monetary Department heads tayo, at mga pailan na nasimuota, handa nga mabisinti rin na talaga, nag-contribution na tayo di manumas nito na contribution na para kanyayo. So parang makakay nito na. Ika mo, natin, nagreklamo ka na ito, hindi tinutaan ka nito eh. Awan, o ilabre ako, talong po ka no, nagbanwano, na inigsamin na dagita ng dokumento. Tato ka dyan problema, inayos na kami, nag-verify siguro kita na nanapitan ng kasal o inayos na kami, nilabay sa palapakan tayo, ng departamento ako. Hello, Council Register. Nais ko dati departamento ng sakripisyo para sa title na okasyon. At syempre, ang ating mga lugar na pamahalaan, hindi ko na po sila isa-isahin para po mabait sila. At matatapos na po ako dito. May isa lang, bibili ko kay Naya po. Ang mga ni Atty. Walker, ako, barokay nila. Isunay dati, isipiligan kayo. Kung nanakanyang tatay, nagpintas kayang kaya kasal dito, Yaraminos, na libre di amin. Lahat libre, di ba? Lahat libre barong, libre daw, libre regalo, libre sing-sing. Meron pa kayo dito 500 pesos. Nabili kayo ng city government, may patay, o dagdagan mo ng 500, 1,000 pa. Ang iyong ninyo mamaya, o may halin pa kayo sa 100 Island sa February 29. So, saan pa tayo maghanap ng lugar na pamahalaan na sinusuportahan ang legal na pagsasama ninyo bilang mag-asawa? At ang akin lang po mensahe sa inyo, syempre, humihiling din kami ng kapalit. Sa libreng kasal na binibigay sa inyo ng inyong lokal na pamahalaan, ang kapalit lang na hinihingi namin. Sana yung pagmamahalan ninyo ay hanggang habang buhay ninyong gagawin sa inyong mga kanyang pamilya. Simple lang ang kalawaran sa itapo. Ikarapat naman na ninong kanina dito, nagiging konsihalis tayo, nagiging department heads, na dito'y nagrubo na 70. Sabay kuma, ngawat at sina, kanyayo. Sabay kuma, na ito'y nga daw, ang kaanang sumusunod ng mapanahon. Makita niya po, na
sabi ni Kapitan sa akin, di Pare Roger, nagigay ka ng mga kapitanes, di Ciudad Calaminos, ikay ka na pa, nandun tayo lang. Pati ang muna ka sa ikay hanggang tayo lang. Sulat kayo na amin, sa kapitan ninyo. Hindi sila na-abisuhan nila pa rin, nalabas po, nandito ka. Oh, so yun po, maraming salamat po. Yung po ang aking pagregalo sa inyo, iiwanan ko na po kay
10. Asan na po? Kaya sabi ko wala pa po nagkamali. Mag-please lang po kayo. Sa madalang hindi yung pagkakataon na ito. At ituloy na lang po mamaya. Mamayang gabi. Okay. Okay, ready na po. Lahat po. Please cooperate. Okay? 10. Magsisimula tayo sa 10. 10. 9. 8. Parang ilang pagbilang? 7. 6. 5. 4. 3. Ako po yung official na nagbibilang. 3 and a half. 2. 2.5. Tama ba yung bilang ko? Parang bumalik yata ako yan. Tama ba? Bumalik ako? Bumalik ako. Sige. And 1. Thank you so much po. Palakpakan naman po natin ang mga bagong kasal. And katulad po yung nabanggit kanina, yung activity po sa island, nabanggit po ni Mayor kanina, yan na itutuloy pa rin yung na-schedule na activity sa Hamlet Islands. Ang sabi ni Mayor kanina, pwede rin itilatagin yung kanilang mga anak kung meron silang mga anak. Okay? And now, we proceed po sa ating photo opportunity. Mabilisan lang po yung ating pong sasawang picture taking. Hello. Sige po, pwede po kayo po. Para mabilis po tayo, pagpunta niyo po dito, for picture taking, wala na pong makipag-shake hands sa mga officials po natin. Para mabilis po tayo. Okay? So, may we request our city officials together with Director and Ms. Dina. Miss Dana.